Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kabikulana. Ayan, welcome back sa ating munting channel. Ngayon nga palang araw na to is mamumulot kami ng mangga dahil sa bagyong Krising, nahulog, nalaglag lahat ang bunga ng mangga namin. Kaya pamumulutin namin kasi napakagaganda pa naman. Sobrang napakakikinis kaya pupulutin namin ngayon. Kaya tara guys, samahan nyo kami na libutin yung lahat ng kapaligiran para makuha natin yung mga bunga ng mangga na mga bagong laglag lang siya at mga hinog na siya, mga manibalang na. Kaya samahan nyo kami ni Lexus TV para kuhanin natin lahat ng mga mangga na matitino pa. O diba? Ayan yung puno ng mangga na napakalaki na yan. Diyan ang gagaling yung mga mangga na nahuhulog. Tulad niyan, oh, yan o, dami o. Ayan o. Oh, di ba? Ayan na nga, marami-rami na rin ako napulot. Kaya yung iba, yung mga medyo may bulok na tinatapon ko na kasi hindi na obra. Basta kinukuha ko lang yung mga matitino pa. O diba, sayang naman. Mabulok. Oh. At yung mga nandito nga pala sa gilid na to, ayan, medyo natabunan na ng lupa kaya hindi ko na kinuha. Oh, ito yung timbangan rin mo. Ay, hirapan mo lang ito. Ha? Huwag na yun, nasa basura. Baka marumi na dyan. Hey! Mahanap na siguro yung Yung ba, ano ba yun? Sa may dinaanan mo yun. Sira ba yan? sira. Okay na. Ayan yung puno ng mangga guys. Oh. At ayan yung baha. May baha pa rin. Ayan oh. Ay, meron pang isa. Ayun oh. Ayan oh. Meron pa tayo nakitang isa. Ayan oh. Oh, diba? Oh, napakaganda niya. Makinis na makinis. Ayan yung baha oh. Malapit kasi kami sa ilog. Tabing ilog kami, buti may mga kawayan na
ano na tawag dito, nagbibigay proteksyon dito sa lupa. Kung hindi, baka ubos na yung lupa, kababaha. Ayan. Maraming mga kawayan. Yan ang nagbibigay proteksyon para yung lupa is hindi makulkol ng tubig. Ayun, meron pang isa. Ayun na. Oops. Ayan. Nakakuha pa tayo ng dalawa. Buhatin mo nga. Sa atin ilalagay yan. Yan. Ay, sa sako. Lalagay daw namin sa sako. Ayan. Ganyan dito sa likod. Maraming puno. Presko. Ayan. Pag umulan at tumangin ng bahagyaan, daming nalalaglag na mga bunga ng mangga. Kaya kailangan pupulutin. Sayang naman yung mga bagong laglag. Kagaganda pa. Diyan nakalagay yung langka na nabulok. Ayan, dito naman sa kabilang lote. Marami din dito, kaya lang hindi napakadami din. Ang dami din yung bunga. Ayun o, nakalaglag o. Ayun o, daming hinog din sa nakababa. Ayun o, tingnan nyo. Ayan o. Oh. Dami. Ito pagiba na to, oh, ayan. Giba na siya dahil naaano ng tubig. Pag bumabaha, gumiba na 'yung bakod. Ayan yung suha, napakadaming bunga, ayan oh. Ang lalaki na oh. Oh. Dami niyang bunga oh. Ayun pa. Ayun, napakadaing bunga oh. Ayun sa kabila oh. Ang lalaki oh. Nakikita ba? Ayun oh. Hindi makapagwalis dahil sobrang maulan, araw-araw maulan. Tapos may puno naman ng langka, ayun. Tsaka may puno ng kamyas. Yun yung langka dito sa kabila. Halos ayan. Wala na rin bunga. At ayan na nga, tapos na po kaming mamulot, naubos na namin, kaya hanggang dito na lang muna ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you po sa pagsubaybay. See you next vlog.